Tagol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulan na umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Naging trending ang nag-post sa Reddit o isang Redditor na nagngangalang Heartbroken Lemon nang ikwento niya ang nangyari sa kanyang auntie. Kwento pa niya ni Heartbroken Lemon. Mahilig siya sa pet na aso. Yung auntie niya bumisita sa kanya para magpatulong mag-set up ng bagong biling cellphone. 60 years old na ang kanyang auntie. Habang nagsiset up ng cellphone, nauhaw si auntie, uhaw pa sa camel. Kung kaya't pumunta sa kusina upang uminom ng tubig. Subalit nakita ni auntie ang malaking garapon na may lamang pinaghahalong karne, seafoods gaya ng beef sirloin, mussels, or mga tahong, meron pang lamb at chicken. Nagustuhan niya ito at napakain si auntie at tinanong ang pamangkin kung anong hinalo niya na powder sa mga pagkain ito dahil masarap yung lasa. Ano? Subalit, sabi namang pamangkin, auntie, ba't kinain mo yan? Yan ay dog food. Pagkain ng kanyang alagang aso. Pero, safe naman daw yun kahit makain ng tao. Kaso nga, yun ay dog food. Doon na lang tayo para hindi ka naantukin. Ikaw, kabisyo, kakain ka rin ba ng dog food? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Teach! Kabisyo, Feel good morning! Dog food, dog food. Ang sarap-sarap. Paborito yan ni ng taxi driver na si Marlon Gukman. Pero hindi yan paborito. Mahilig lang si Marlon Gokman mag dog style pero. Ay! Ay! Bunga Oo nga. Ay do kay Ma'am Tina, papuntang Manila Hotel. Amping kayo ha, yung mga pasaheros ngayon na naka-grab, naka-taxi, UV Express, asa mamudia. Tita Max, ikaw may alaga kang aso. Anong pagkain yung hinahanda mo? Yung bang mga tira-tira? Oo, tira-tira. Pero hindi yung tira-tira na wala ng laman. Kasi portion ng pagkain namin. Hindi tirang, kumbaga, pagkaluto, titiran agad yung aso. Hindi yung buto-buto. Oh, so may sarili siyang, may share portion siya. talaga. Hindi yung pinagkainan namin. So for example, nag-ano kayo, sinigang na manok. So may sinigang na manok? Halimbawa, pag ulam namin steak. Aba, pwede mag-apply pagka-aso sa inyo? Marunong ako mag-let's go. Oh, okay, steak. Tapos? Hindi. Halimbawa, binibilang ko si Bebe ng isang delatang corned beef. Sa kanya yun. Kasama siya sa grocery list ko. Sana all! Kaya nga, Col, yung investment ko kay Bebe, emotion, physical, financial. So, hindi siya yung tipo ng Tira-tira. kakain kayo, may mga tinik ng isda, may mga mumuho, may mga kanin-kanin na tira-tutong. Delata, kasama siya sa grocery ko. Oh. Corned beef. Yung aso ko kasi, pag may tira kami, yung mga tinik-tinik, kinakain niya. Sa pusa yun. Sa pusa yung tinik-tinik. Pakakainin mo yung tinik yung aso. O yun na nga, makanor talaga eh. So may sarili na siyang food. Pag sa grocery, halimbawa, 30 days to na ulam ni Bebe. Ganon. Oh, so parang, ano ba yung... Ang maintenance niya nga sa heartworm niya, 8K a month. Grabe naman yan. Kaya sabi ko, parang may anak talaga pag may aso ka, pag may pet ka. Pero, knowing na si Bebe, aspin siya.
Okay. Half golden, half rule. Golden rule. Wala, galing talaga. Golden rule. Di ba siya half golden, half gold? Ayaw niya ng entry ko, guys. Gusto niya yung entry niya lang yung tawanan ko. Grabe talaga. Oh, pero, ayan. So, in short, natikman na rin ni Tita Max yung dog food. Kasi corned beef, kumakain ka corned beef, kumakain din siya. Yes. Kasi tinrato namin talaga si Bebe Col as human. Part of the family talaga. Kaya namimiss ko si Bebe. Nasa Rainbow Bridge na yan siya. Ingat ka, Bebe. Ingat ka, Be. Sana nag-meet sila ng tatay ko, no? Kasi favorite din ng tatay. Yan na naman, yan. Ka na naman, maiyak ka na naman. Dito natin kay Auntie, Diyos ko, may tungkod na. May tungkod. Hoy, may tungkod na. Si Lolo? Bakit may lolo? Si Auntie ngayon pinag-uusapan eh. Pumunta kay lolo. Si Panty? Ano ba? Wala kang suot eh. Si Auntie? Na Panty? Hindi, yung pamangkin. In fairness, maganda siya. Yung pamangkin. Si Auntie. Siyempre ako yun eh. Tita Max yun eh. Hindi ba? Basic. Pakantayin na si Sarah. Walang kwenta. Direct Phil, good morning. Alam po sa asawa nyo, may secret kami. Direct Phil. Wala yung secret. Huwag mo inamay si Direk Phil. Dinig ako yung abogado mo dito, Direk. Oy, Amping, walang may mga... May mga walang pasok. Pero pag napaalam po ang asawa nyo, ayan na naman ito. babae po yan. Guys, pakinggan nyo itong walang pasok, guys. Huwag ka makinig dyan, guys. Caloocan City, Las Piñas, Marikina, Malabon, Parañaque, Valenzuela, Pasig, Patero, Santa Maria, Bulacan. Ba't wala pang QC dyan? Wala sigurong ulan sa QC. Okay, tuloy-tuloy tayo sa 90 Points of Love Radio. Sumagot ka, kailangan pa ba? Basic. Kailangan pa ba yung memorize? Basic.